Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Severino. Taong 1979, Amatong Romblon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may pamilya na itong si Severino. Kagaya ng karamihan, binubuhay niya ang kanyang mga anak sa pamamagitan ng pangingisda at pagsasaka. Bagaman payak ang pamumuhay sa Amatong, kahit papaano hindi naman sila gaanong nahihirapan. Para kay Severino, mas maayos ang buhay nila roon kung ikukumpara sa ibang bayan. Di hamak kasi na mas nagugustuhan ng mga anak niya ang pagkain doon at maging sa mga bagay na hangad nitong gawin. Bagaman wala roong maayos na paaralan, hindi na ito mahalaga para sa kanila. Matuto lang na magsulat ng pangalan, ayos na yun. Ang mahalaga, marunong magtrabaho at dumiskarte para makakain. Dahil sa kawalan din ng pagamutan sa kanilang baryo, kaya nakadepende ang kanilang mga buhay sa mga albularyo. Hindi man sa pagmamayabang pero kapag albularyo ka sa kanilang lugar noon, napakataas ng pagrespeto sa iyo. Kahit nga hindi ka na magtrabaho, basta nang gagamot ka, mabubuhay ka. Dagdag pa ni Severino na kaya niya nasabi ang ganoong bagay dahil sa albularyo din ang kapatid niya sa ina. Sa iisang bubong lang din sila noon nakatira, kaya alam niya ang lahat ng kilos nito. Sa halos ilang taon nilang pagsasama, kilala na niya ang kapatid niyang yon. Alam na din niya kung ano ang mga tinatangan nito, maging ang tungkol sa mga libreta nitong pagmamay-ari. Ayon kay Severino, karamihan sa mga karga nito nakatuon sa panggagamot. Konti lang ang kaalaman nito pagdating sa kumbate, gawa ng wala naman masyadong kalaban sa kanilang lugar. Kampante rin ang kapatid niya na wala ditong mangyayaring masama, buhat sa tumutulong lang naman yun sa kapwa. Dagdag pa niya na ilang beses na rin niya yung sinabihang gumawa ng paraan para mapaghandaan ang mga bagay-bagay, ngunit hindi siya nito pinakikinggan. Ang tanging ginagawa ng kanyang kapatid ay ang tumawa habang sinasabihan siyang wala siyang nalalaman ukol sa bagay na yon. Subalit, pagkaraan lamang ng ilang araw, matapos nilang mag-usap, nangyari na nga ang hindi inaasahan. Sa pagkakatanda ni Severino, kakauwi niya lang noon galing laot. Pagpasok niya sa kanilang bahay, doon bumungad sa kanya ang kanyang mag-iina na akay-akay ang kapatid niya. Dahil sa ginagawa ng mga ito, dali-dali naman niyang ibinaba ang kanyang gamit para tumulong. Anong nangyayari? Nagtatakang tanong ni Severino. Pagkarinig naman ng kapatid niya sa kanyang boses, pilit naman itong hinanap siya na para bang kanina pa siya nitong hinihintay. Kuya, humingi ka ng tulong. Bilisan mo kuya, may nasa loob ng tiyan ko. Hindi ko alam kung ano to. Natatakot na wika ng kanyang kapatid. Dahil sa sinabi nito, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa bahay ng isang matandang kilalaring albularyo sa kanilang lugar. Pagdating niya roon, agad naman niya yung nakita na kakalabas pa lamang ng bahay nito. Paglapit niya rito, hindi na siya nagdalawang isip na ilahad sa matanda ang kasalukuyang nangyayari sa kapatid niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong pinapasok sa loob ng bahay habang seryoso yung nagtatanong sa kanya ng, "Bakit? Ano ba ang kinain ni Usting?" Ay nako, yan talagang batang yan, oo. Hindi nadadala sa mga sinasabi ko sa kanya. Akala niya yata parang laro lang ang pagiging isang manggagamot. Marami itong kalakip na panganib na hindi niya nalalaman. Hintayin mo ako dyan, Severino. Kukuha lang ako ng gamit. Nang marinig naman ni Severino ang sinabi nito,
Wala naman siyang ibang nagawa kundi ang maghintay. Makalipas lamang ang ilang minuto, kasalukuyan na nga nilang binabagtas ang daan patungo sa kanilang pamamahay. Habang naglalakad sila, doon inilahad sa kanya ng matanda ang maaaring pinagmula ng hayop na gumagalaw sa loob ng tiyan ng kapatid niya. Ayon dito na, maaaring biktima yon ng pambabarang o hindi naman kaya'y panlalason. Mariin itong inilahad sa kanya na bagaman payapa ang kanilang lugar, hindi ganon ang sitwasyon sa kabilang baryong malapit sa kanila. Malakas ang kutob nito na doon nakuha ni Osting ang sakit nitong dinadala. Halos linggo-linggo kasi yun doong pumupunta para magbenta ng iba't ibang uri ng kopra. May mga pagkakataon ding pinapatawag ito ng kanyang mga kaibigan sa lugar para magpakonsulta. Dagdag pa ng matanda na maaaring kinainggitan ng kapatid niya kaya humantong ito sa pasimpleng pag-atake ng mga kalaban niya. Matapos naman yung mapag-alaman ni Severino, halos bumakat sa kanyang muka ang matinding galit sa mga taong may gawa ng ganoong bagay sa kanyang kapatid. Sa isip-isip niya, kapag nalaman niya kung sino ang mga taong yon, maaaring hindi siya makapagtimpi sa kanyang makakayang gawin. Mas lalo ring tumaas ang kanyang pagmamalabis na matuto ng mga lihim na karunungan para magamit ito sa paghihigante. Sa pagdating nila sa kanilang bahay, doon bumungad ang kapatid niyang naninigas na at halos mahati na sa dalawa dahil sa pagpupumilit nitong iunat pa ng husto ang kanyang katawan. Nang malapitan na yon ng matandang albularyo, doon na ito nag-umpisang umiyak habang inilalahad dito ang kanyang mga nararamdaman. Osting, makinig ka. Tatagan mo ang loob mo. Huwag kang magpapatalo. Hanggat hindi ko nalalaman ang sakit mo, yan ang pinakamainam mong gawin. Walang ibang unang makakatulong sa'yo kundi ang sarili mo. Wika ng matandang albularyo habang pilit nitong hinahawakan ang kanyang tiyan. Nang marinig naman ni Osting ang sinabi nito, pilit naman yung sumang-ayon habang namimilipit sa sakit. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na inumpisahan ng matanda ang unang hakbang sa pagtukoy ng sakit ng kanyang pasyente. Bago niya yun tuluyang inumpisahan, hinilot niya muna ng ilang minuto ang tiyan nito para malaman ang kinaroroonan ng hayop na pumasok sa kanyang sistema. Matapos yan, kumuha ito ng isang buong baging ng makabuhay para itali sa kanyang bewang. Habang ginagawa yun ng matanda, panay lang naman ang pag-uusal nito ng mga katagang hindi mawari ni Severino kung para saan. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, laking gulat na lamang niya nang biglang inihipan ng matanda ang bumbuna ng kapatid niya sabay hubad ng pang-ibaba nitong suot. Habang ginagawa ito ng matanda, patuloy lang naman yun sa pag-uusal hanggang sa dumating ang puntong doon na niya nakita ang isang malaking igat na dumaan sa butas kung saan lumalabas ang dumi nito. Halos gabraso ang laki ng igat na yon, kung kaya't hindi mawari ni Severino kung papaano yun pumasok sa sistema ng kapatid niya. Ang mas ikinabahala niya pa sa lahat ay ang baho nito na halos hindi katanggap-tanggap ng kanilang mga sikmura. Marami ring matatalas na tinik ang igat kung saan ayon sa matanda, maraming parte ng mga bituka ng kanyang kapatid ang nagawa nitong mawasak. Aabuti ng ilang buwan ng pagpapagaling nito para tuluyan niyang bumalik sa dati nitong estado. Marami rin yung ipinagbawal na pagkain, kagaya ng mapupulang lamang dagat, maging mga pagkaing may langis. Ang tanging pinahintulutan ng matandang kainin nito habang yon ay nagpapagaling ay pawang mga gulay lamang. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na ang kapatid niya, agad naman niyang sinundan ng matanda papalabas ng kanilang bahay. Habang pinagmamasdan nila ang buong paligid, doon nila napag-usapan ang tungkol sa kanyang kapatid.
Ayon sa matanda, kaya yun nagkaroon ng ganoong karamdaman dahil sa naging kampante ito. Nagtiwala yung walang gagalaw sa kanya, buhat sa abilidad niyang nakatuon lamang sa purong panggagamot. Pero lingid sa kaalaman ni Osting, mga demonyo ang mga taong nagtatangan ng aral sa kaliwa. Kahit wala ka rong ginagawa, aatakihin ka ng mga ito kung ikaw ay natipuhan nilang pahirapan. Dagdag pa nito na, yon ang isa sa mga rason kung bakit hindi lang dapat ituon ng mga albularyo ang kanilang buong atensyon sa pagpapalawak ng kakayahan nilang makapanggamot. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi na siya nag-alangan pang sumagot sa matanda ng, "Manong, sa tingin niyo ho, ang mga kagaya ko pwede bang matuto? Nais ko kasing tumulong sa kapatid ko. Tingnan niyo ngayon, para akong batang walang magawa. Patuloy na umaasa sa kung ano pa ang mga tulong na maibibigay ninyo." Pagkalahad ni Severino ng mga katagang yon, dahan-dahan namang tumitig sa kanya ang albularyo ng nakangisi. Pagbalik nito ng paningin sa bakuran nila, mahinahon naman yung sumagot sa kanya ng, Nakikita ko sa puso mo, hindi lang pagtulong ang nais mo. Gusto mong gumante, Severino. Balot na balot ang puso mo ng galit. Pero alam ko namang mabuti kang tao. Kahit naman sino siguro, ganyan ang magiging reaksyon. Sino ang matutuwang makita ang kanyang kapatid na unti-unting pinapatay? Kung desidido ka talaga, pumunta ka sa bahay ko kinabukasan. Hindi kita pagsasanayin, bagkus ay bibigyan na lamang kita ng gamit. Lahat ng pamamaraan sa pagbuhay nito ay ibibigay ko sa iyo. Yon ang magiging pagsasanay mo. Matapos makapag-uwi ka ng matanda, agad naman yung nagpaalam sa kanya na uuwi na. Inabisuhan din siya nitong huwag nang mag-alala para sa kalagayan ng kanyang kapatid dahil ligtas na ito. Ang kinakailangan na lamang nilang gawin, pagpahingahin yon ng ilang araw. Sa pagkawala ng matanda, ipinagpatuloy niya ang kanyang pagmamasid sa buong paligid. Halos hindi niya maiwasang matulala noon dahil sa bigat ng kanyang iniisip. Pagramdam niyang papalalim na ang gabi, nagdesisyon na siyang pumasok sa loob ng kanilang bahay para magpahinga. Hindi siya kumain noon ng hapunan sa kadahilan ng pakiramdam niya, wala siyang gana. Sa pagsapit ng sumunod na araw, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan na siyang naghihintay sa labas ng bahay ng albularyo. Pagbukas nito ng pinto, agad naman siya nitong nakita na nakaupo sa gilid ng pintuan ng bakuran. Dahil dito, dali-dali naman siyang nilapitan ng matanda para kausapin. Makalipas pa ang ilang minuto, inabisuhan siya nitong pumasok sa loob ng bahay nito upang doon na lamang ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap at lahat ng rason ni Severino ay itatanong sa kanya ng matanda nang sa gayoy magawa nitong malaman ang kanyang pangunahing dahilan kung bakit siya tumungo sa tahanan nito. Tandaan mo, Severino, sa gagawin mong ito, hindi lang ang buhay ng kapatid mo ang inilalagay mo sa alanganin. Bukod sa buhay mo, damay-damay na rin dito ang lahat ng mga malapit sa iyo. Huwag mo sanang kakalimutan, pangunahing inuuna ng iyong mga kalaban ay ang pinakamahina sa iyong pamilya. Kapag napagtanto nilang malakas ka, uunti-untiin ka nila. Ngayon, sabihin mo sa akin, nakahanda ka bang isakripisyo ang kanilang mga buhay para sa kagustuhan mo? Pag-isipan mo ito ng maigi, sapagkat hindi sa lahat ng oras merong daan pabalik. Seryosong wika ng albularyo sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, walang pag-aatubili naman siyang sumagot dito ng, Kung hindi ako maglalakas loob, sinong dapat nating hintayin para gumawa nito? Kung hindi ako gagalaw ngayon, kailan pa, kapag wala na ang lahat?
Dahil sa kanyang sinabi, hindi naman maiwasang mapaisip ng albularyo. Kahit saang anggulo niya kasi tingnan, may punto ang sinasabi ni Severino. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, wala na yung nagawa kundi iabot sa kanya ang isang garapon na naglalaman ng kulay kayumangging tela na nakababad sa isang malapot na berding likido. Pagbukas ni Severino sa garapong yon, doon sumambulat sa kanya ang napakabangong amoy ng pinaghalo-halong rosas. Maya-maya pa, dahan-dahan niyang dinukot ang nilalaman nito kung saan doon tumambad sa kanya ang isang tipak ng balat ng kahoy na merong mga simbolo at buhay na letra. Pagsilay niya rito, agad naman siyang napatingin sa mga mata ng albularyo, bakas sa kanyang pagmumuka ang matinding pagtatanong ukol sa bagay na kanyang nakita. Yan ang mga usal ng dignum na inilapat sa balat ng Nara. Makakatulong yan sa'yo sa mga gagawin mo. Pagpasensyahan mo na yan, Severino, sapagkat yan lang ang maipapahiram ko sa'yo. Pero maging kampante ka dahil wala pa akong nakitang nilalang na nakatalo sa bagay na yan. Basta, para magamit mo ang kabuuang lakas niyan, wala kang ibang gagawin kundi ang maniwala. Ibigay mo ang kapamahalaan ng buhay mo sa gamit na yan at yan mismo ang magliligtas sa iyo. Seryosong wika sa kanya ng matanda. Dagdag pa nito na kapag nakaramdam siya ng anumang panganib, kinakailangan niya lamang isuksok yun sa kanyang bewang. Matapos niya yung gawin, magpatuloy lamang siya sa kanyang ginagawa na parabang walang nangyari. Nang marinig naman ni Severino ang sinabi ng matanda, agad naman siyang nagpaalam doon nang sa gayoy magawa na niyang mapaghandaan ang mga susunod niyang plano. Pagkabalik niya sa kanilang tahanan, dali-dali naman siyang tumungo sa kinaroroonan ng kanyang kapatid para ibigay ang kanyang pangako na bago yun tuluyang gumaling, nagawa na niyang mapagbayad ang mga nilalang na muntik-muntikan ng kumitil sa buhay nito. Kinagabihan noong mismong araw, nagdesisyon si Severino na tahakin ang daan patungong kabilang baryo. Bagaman pinipigilan siya ng kanyang asawa, wala yung nagawa upang hadlangan ang kanyang nais. Halos mag-away na nga sila noon pero ipinagsapilitan niya pa rin ang kanyang gusto. Makalipas pa ang kalahating oras na paglalakad, narating na nga niya ang lugar kung saan doon tumambad sa kanya ang mga taong papasara na ng mga bahay nila. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, buhat sa maigi niyang pinakikiramdaman ang presensya ng mga taong nakagawa ng kasalanan sa kanilang pamilya. Ang tanging ginagamit lamang noon ni Severino ay ang sarili niyang kutob at haka-haka. Sino mang tao ang makasalubong niya na may nararamdaman siyang galit at kabigatan ng loob, papaslangin niya yon nang wala ng paglilitis. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, narating niya ang isang maliit na kubo sa gilid ng palayan. Sa estado ng kubong yon, parang matagal na itong nakatayo at hindi pangkaraniwan ang mga tao roong naninirahan. Habang papalapit siya sa kinaroroonan nito, dahan-dahan naman niyang sinuksok ang balat ng Nara sa kanyang bewang sabay hugot ng tangan niyang punyal. Nang marating niya ang entradang pinto ng kubo, mahinahon naman siya roong kumatok at kasabay nito ang pagbukas ng isang matandang lalaki. Sa estado ng pagtingin nito sa kanya, kitang-kita niya ang nagtatagong galit ng matanda. Maya-maya pa, iritable naman yung sumagot sa kanya ng, "Ano ang kailangan mo? Ba't ka kumakatok ng 10 oras? Mas matutuwa ako kung sasabihin mong nagkamali ka lang ng bahay na pinuntahan." Nang marinig naman ni Severino ang pagsigaw nito, bigla naman siyang nakaramdam ng matinding galit sa taong yon. Imbis na makipag-usap siya roon ng mahinahon, agad naman niya yung sinunggaban, sabay unday ng taga sa dibdib at tagiliran nito.
Pagramdam naman ng matanda na bumaunas sa katawan nito ang dalawa niyang punyal, pilit naman siya nitong hinawi hanggang sa magawa na nitong makalayo. Dahil sa pangyayaring yon, lahat ng kasama nito sa loob ng bahay ay bigla na lamang nagimbal buhat sa mga pangyayari. Pagsilabasan nito sa kanilang mga silid, doon na kumpirma ni Severino na yun nga ang pamilyang ng biktima sa kanyang kapatid. Dahil dito, galit naman niyang tinanong ang mga ito ng, Bakit ninyo gustong patayin ang kapatid ko? Wala siyang ginagawa sa inyo. Tumutulong lang siya sa mga tao. Sa katunayan, kaya siya pumanhik sa lugar na ito para lang makipagkita sa kanyang mga kaibigan at para tulungan ito. Ano ba ang mali doon? Ba't niyo siya pinagtangkaan? Nang marinig naman yon ng pamilyang kinausap niya, pilit pa rin itong tumatanggi sa kanyang mga aligasyon. Subalit sa kabila ng mga sinasabi nito sa kanya, patuloy pa rin niyang pinaniniwalaan ang kutob niya. Pagdating ng puntong hindi na sila nagkakaunawaan, bahagya naman siyang napatahimik dahil sa naramdaman niyang pag-iba ng presensya sa paligid. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, bumigat ang katawan niya. Pagbaling niya ng kanyang paningin sa matanda, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang makita ang pagsiuslian ng mga buto nito sa katawan. Pagtuwad ng nilalang na yon, bigla naman siya nitong sinunggaban sabay suka ng isang malapot na likido sa kanyang bunganga. Dahil dito, wala namang nagawa si Severino kundi inumin ang bagay na yon. Matapos itong gawin sa kanya ng matanda, bigla naman siya nitong tinadyakan papalabas ng kubo, sabay wika sa kanya ng, Umalis ka na! Ilaan mong natitira mong buhay sa pamilya mo. Kung nagawa niyong magapan ang karamdaman ng kapatid mo, ibahin mo yang sayo sapagkat wala yang lunas. Kasabay ng pagwika ng matanda, ay ang dahan-dahan naman itong pagtalikod, ngunit nang akmang papalayo na yun sa kanya, muli nitong naramdaman ang pagtaas ng kanyang presensya. Sa isang iglap, nakaramdam ito ng matinding sakit sa kanyang dibdib na siyang naging sanhi upang bumagsak yon sa lupa. Nagpumilit pa itong humingi ng tulong sa kanyang mga kamag-anak pero huli na ang lahat para rito. Matapos mamatay ng matandang yon, doon nila nasilayan ang pagsilabasan ng napakaraming igat sa buo nitong katawan. Dahil sa pangyayaring yon, doon napagtanto ni Severino na ang isa sa abilidad ng balat ng narang ibinigay sa kanya ay ang pagbalik ng pinsalang natamo ng nagtatangan dito. Sa puntong yon, wala na siyang ibang ginawa kundi ang humingi roon ng karagdagang lakas upang makapagpatuloy sa pakikipaglaban. Bago tumungtong ang hating gabi, nagawa na niyang malipol ang lahat ng taong naninirahan sa kubong yon. Upang maitago ang bakas ng kanyang ginawa, sinunog niya ang bahay nito, kalakip ang kanilang mga bangkay bago niya yun tuluyang iniwan. Lumipas pa ang mga araw, ipinagpatuloy ni Severino ang paglilinis sa lugar na yon. Ayon sa kanya, habang patagal ng patagal na gano'n ang kanyang ginagawa, tila bang mas nabibigyan pa siya ng lakas ng balat ng nara. Nalaman niya rin noon na kaya ring maibalik ng kanyang agimat ang anumang pinsalang inilapat sa kanya ng kanyang mga kalaban. Dahil sa kakaiba nitong kakayahan, kung kaya't maging aswang ay walang panama sa kanya. Halos 2 linggo lang noon ang lumipas, naging matunog na ang tungkol sa isang lalaki na pumapasok sa mga tahanan ng mga kuno-kunong aswang tuwing lumalalim ang gabi. Dahil sa kanyang presensya, lahat ng mga nilalang na nagtatangan ng masamang karunungan, labis siyang pinangingilagan. Ang iilan sa mga ito, para makaiwas, nagdesisyon ng magpakalayo-layo sa kanilang lugar. Taon pa noon ang lumipas, naging magkasangga sila ng kanyang kapatid. Siya ang nagprotekta rito
habang ito naman ang tumutulong sa mga taong nangangailangan. Ang kwentong ibinahagi ni Severino sa atin ay iilan pa lamang sa kanyang karanasan. Hangad niya kasing maibahagi ang kanyang istorya nang hindi gaanong nauungkat ang kabuuan ng talambuhay niya. Pero alam niyo ba na kahit matagal na panahon na siyang pinangingilagan ng mga nasa panig ng kaliwa, ni minsan hindi niya nakalimutan ang albularyong nagbigay sa kanya ng balat ng Nara na may mga letra ng Dignum. Okay, opinion ko sa kwento. Wow, wait lang. Ano to, isa na namang series ba to? Kasi kung di ako nagkakamali, kakalapag lang natin kahapon ng alas 6 ng series. Tapos meron na naman tayong ganito. So, hindi ko masasabi kung magiging dire-diretsong series to, no? Kasi kadalasan sa mga nagpapadala sa akin ng series nila, no? Pinabasa muna namin yon. Hindi ko babasahin yung kwento hanggat walang kasunod na episode. Ito kasing nangyari kay Severino, nakalagay parang one hit lang eh. Tapos may ganito sa dulo. So hindi ako sigurado wala pa rin kasi sa akin yung episode 2 nito. Pero kung sakasakali man, sobrang ganda nito. 'Di ba? Kasi balat ng Nara na may mga letra ng Dignum. First time kong marinig 'yun. First time ko lang rin nalaman na pwedeng pagsamahin yung dalawa. Tapos ang galing pa kasi parang na-highlight yung pagiging makunat ng Nara, tapos yung pagiging tuso ng Dignum. Alam naman natin lahat na sobrang lakas ng Dignum. Tapos alam din natin lahat na kapag tangan mo yung mutya ng Nara, katakatakot na kunat ang ibibigay sa'yo niyan. Pero yung katangian na pinagsama na ibabalik kung ano yung ginawa sa'yo ng kaaway mo, ang tindi nun. So parang wala kang kahinaan. Diba? Parang ganun yung lumalabas eh. Hindi ko masabi kung talagang diretsong series kasi ako, sobrang nagagandahan ako sa kwento na to. Hindi siya yung typical na kwento natin na kailangan may pagdaanan pang pagsasanay, kailangan pang ilang araw kang bubuhayin yung gamit. Hindi, rekta na, binigay na lang, tas gumana. 'Di ba? So, hindi ko alam kung yun yung magiging kahinaan ni Severino. Ako naman medyo na-visualize ko lang sa utak ko. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Tapos kung gusto nyo maging series, kulitin natin si Severino o kung sino man yung nagpadala nito, 'di ba? Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.